Ito, review ko lang yung screwdriver na chargeable and unbox ko na rin. Ito, meron siyang kasamang manual. Ang tatak niya ay Joe. Tsaka may 45 pieces siyang mga bala. Kasama na yung charger. Ito halagang $329 kasama na yung shipping. Halos nasa 400 na rin. Dito sa Lazada. Pero ang tatak nito DC. Siguro isa lang yung factory, pinapalitan lang ng sticker. Kanya 5 volts, 500 milliampere. Ang charging time niya ay 3 to 5 hours. Ito, total ng mga accessories niya nasa 45. Ito, meron siyang kasamang mga screw. Yan, mga screw. Tsaka yung adapter niya. Tsaka yung iba parang bala na rin. Tsaka rod set na maliliit. Ito yung battery niya, nasa 1.2 volts. Bali total nasa 3.6 volts dahil tatlong battery siya. Ito yung indicator ng lights. Simple lang pala yung mga ano niya nasa loob. Charging pin. Ito yung reverse. Ito yung lights, ilaw, LED. Ito yung mga indicator, battery indicator lights, charging. Yung charging pin niya parang 12 volts pero 5 volts lang yung ano niya, charger. Ito yung indicator lights. Nasa manual naman nakasulat yan. Forward sa ilalim. Forward. Reverse sa ibang part. Problema nga lang dito, ano siya, nagwi-wiggle, hindi siya pantay. Ayan o. Nagwi-wiggle siya. So testing natin. Yung speed niya isang ano lang, speed, wala siyang pampabilis. Testing natin pagbaklas. Ayan, may wiggle siya. Okay siya gamitin kasi may wiggle siya.
Hindi katulad ng iba yung walang wiggle. Ayan, para mapabilis din yung ano yung pagbaklas sa pagkabit ng tornilyo. Okay rin siya gamitin.